Hello everyone! Happy, happy New Year! Ano po mga Samahan niyo ako sa aking mukbang na Burger King. O, oh, diba? Burger. Pa-burger si Mayura, guys. Alam niyo naman, namuni-muni ako. Diba? Ito po. Samahan niyo ako sa aking mukbang. Pero habang ako ay kumakain, nagmumukbang is, ano guys, may mga chismis-chismis tayong magaganap. May mga chismis-chismis tayong magaganap. No? Kumusta po yung mga pag-celebrate nyo yung mga New Year dyan? Paklit muna tayo. Sino pong walang mga pagkain dyan? So, ayan, makikain po kayo sa akin. Libreng-libre po kayo. I-feel nyo lang ako. Nakikain ako. At saka, ito lang po. Kasi, yung isa lang naman ako dito eh. Lahat ng mga FWs, I know, na-relate kayo dyan. Ang ginagawa ngayon is alam ko na. Kaya, tumatawag sa pamilya sa Pinas. Yung iba naman, walang tumatawag kasi busy sila. Lagi na lang nag-scroll sa kanina mga Facebook, anong sa YT, lalo na yung mga vloggers. Dami din ganap, no? Para naman hindi malungkot yung New Year natin. Ay, naku. Ayan. Maraming ibang paraan pa na, hindi maging malungkot yung New Year natin. Yan, tawagan nyo yung mga pamilya nyo sa Pinas. Habang ako'y kumakain dito, mag-dismissan tayo, no? Naglalaway kasi, ang laki naman itong Whopper na ano ko. Uy, Whopper na burger ko. Yan, paano ba kumakain ng burger pag ito'y first time pa mo pang kagatin? So, yun po ang masabi ko, guys, na kasi dito sa abroad talaga, yung mga special occasion sa Pinas, lalo na yung Pasko at saka ganito, mga New Year talaga, no, isa, alam nyo naman dito sa Middle East, is kami talaga is hindi talaga sa nagsiselebrate dito. Nang celebrate dito is yung mga ano lang, yung kami, mga expats na mga Christian, kami yung nagsiselebrate. Pero alaw naman, pero syempre, hindi natin lugar, nirespeto din natin yung ano nila, culture nila, kasi hindi tayo taga dito. So, limit yung galaw dito natin. So, ayan, pwede kami mag-celebrate dito. Kung payagan ka man ng mga employers mo na mag-celebrate, so, why not? So, maglabas ka, no? Kasi ako, lumalabas talaga ako pag Pasko. Pasko or New Year, depende na lang. Kasi hindi rin ako, basta ganun lang yung tiglabas ko, guys. Saka mag-ingat din tayo sa paglabas kasi hindi natin matsyansahan kung sana maging safe tayo sa ating paglabas ba. Kasi hindi talaga natin matsimpuan, guys, ang mga pangyayari sa labas din, no? So, mag-ingat-ingat din po tayo. Whopper at saka sandwich, ang laki. Na-order ako sa Talabat. Tinamad ako magluto kanina. So, ayan na, pasalamat din ako para sa mga sumusuporta sa akin, ha. Monetize ako, guys, bago lang. Na-monetize ako within 10 months kasi nung unang kong pag-apply is na-disapprove ako. So, ngayon, I'm really thankful na nakuha ko na talaga yung ano, na-monetize na ako, no? So, I'm really happy na din. Kaya, ayan, napapaburger na din tayo, no? Victoria. Monetize ako, ano? Kasi, ano eh, noong nag-start talaga ako sa pagbablog is ano siya, February, I think, 2 weeks sa February ako mag-start. Tapos hindi pa talaga ako masyadong active. Naging active ako, March na siya. So March, April, May, nagla-live-live ako. Yung ganun, so marami na ako nakilala doon. Nag-start na kami nakilala nila. May's Vlog Rulan as ka Junap eh. So kung talagang ano guys, mahal natin yung ginagawa natin, nag-enjoy tayo, is ano talaga siya, no? Gawin mo talaga, o diba? Ganun lang po yun. Tapos ayun, nagkaroon ng mga kaibigan na ano din, very supportive. So naging ano mo din sila, inspiration na gagawin mo pa ng mas maigi yung gusto mo. So, ayun. Continue siya. April, May, June. Ayun.
Kaso nga lang, nag-reuse ako. Ayun, disapprove ako pagka June. Birthday ko pa naman sa June 8, no? Sabi ko, wala, sana mamonetize ako, no? Bilang ano siya, gift sa akin ba na mamonetize ako? Kasi pauwi din, magbakasyon ako eh, June 14. Sana mamonetize ako. Oh my God, natanggap ko yung Gmail ni Whitey na disapprove ako. So, medyo na-dismaya din ako kasi, kasi kasalanan ko naman din eh, nag-reuse ako. Kung expected na yun, na mag-disapprove ako. So, ang disapprove is 1 month siya, 30 days. So, after ng 1 month, pwede kang mag-reapply ulit na may chance na ma-monetize ka. Kaso nga lang, ang ginawa ko is dinidelete ko yung video na reels ko kasi wala din nakapag-advise sa akin kasi alam mo naman na baguhan tayo. Wala din akong matanong. Si, hindi ko rin alam kung sinong tanungin ko yung ganon. Hindi ko rin alam. So, ayun, dinidelete ko lahat yun. Nag-viral lahat yun ng video. Doon ako nag-hit ng 4K, golden hours ko na 4K watch hours, diba, requirements. So, yun po nangyari doon. So, hindi ako pwedeng mag-reapply kasi kulang na yung oras ko. Nakaano talaga. Ayun, tapos doon, kung na-disapprove ako. Tapos, paano ako mag-reapply nito? Pero hindi ko pa talaga alam, guys, na ganun palang nangyari na pag-deleted ang video is bawas talaga siya. Kasi, hindi siya, ang dati kasi si Whitey is hindi niya binabawas agad yung oras eh. Nandun pa rin yun sa analytics, makikita mo pa din yung oras. So, patuloy pa rin siyang tumataas yung oras. So, kampante ako na akala, sa akala ko is siya, nandun pa rin yung oras ko. So, parang sabi ko sa sarili ko, under review ako eh, pwede ako ma-reapply yung ganun. Pero wala sa isip ko pala na once na-deleted yung video is bawas din pala siya. So, yun po ang nangyari. Kaya, parang hinayaan ko na lang until nag-vacation ako. Nag-vacation ako. 2 months pa yung vacation ko. June 14 to August 14. Tapos, yun, nag-explain ako na under review ako. Ayun ako, pagbalik ko dito. Kung bakit kaya hindi ako monetize nun? Kasi, wala talaga akong kamuang-muang. Ayun. Bakit kaya hindi ako na monetize nun? Okay. Sabi niya, pero duda pa lang namin yun. Kukord, manual count ko daw yung mga ko. Kasi yan ang ginagawa sa iba. Kasi hindi talaga si YT nabawas ba? Yung dati, yun din yung mali nila dati. Kasi hindi nila, dapat sana dati nag-ano sila. Pero ngayon is, minabago na nila. Ayun, nakatanggap ako na, sorry for incorrectly publicity watch hours. Ala, ulahin na siya nag-send sa akin. Ganito lang mga September at October. Late na siya nag-send sa akin ng ganun. Kunon. So, nag-manual count na ako. Alam ko na ang watch hours ko pala is parang nasa lang siya eh. 1,000 lang pala. 1,000 plus, I think. Nag-manual count talaga ako. At pinagtiisan ko talaga yun. Para malaman ko lang talaga kung ano yung oras na exact na watch hours ko meron ako. Kaya pala. Hindi ako mamonetize kasi yung oras ko pala is napaka. Wali pala. Hindi pala siya nakaabot sa requirements ni White. Hindi talaga tayo mamonetize as long as hindi natin na-acquire yung requirements. Ganun. So, pagbalik ko dito, ang gagawin ko nito is mag-live ako ulit. Ganun. Kasi wala naman ako masyadong viewers eh. So, ayun, nagla-live ako ulit. So, sige lang, makukuha ko rin ito with, hindi pa ito maabutan ng year 20, next year, sabi ko sa sarili ko. Tapos, yung AdSense ko, guys, yung old AdSense ko is, dito sa kwet ang nilagay ko. So, ayun, dito sa kwet yung nilagay ko na AdSense ko. So, this August lang, pagbalik ko, sabi ko sa sarili ko, i-transfer ko na lang siguro, i-transfer ko na siguro yung location, address ko, lahat na, sa Pinas na, para hindi siya, wala siyang problema ba pagdating sa patakdang panahon na baka naman mamonetize ako, review yung ganun mga isip natin. So, ayun pong ginagawa ko, rin-remove ko yung old account ko, cancel account, diba may cancel account sa AdSense, cancel ko siya, tapos gumagawa ako ng bago. So, ang AdSense ko is bago siya, August na, diba? So, ayun, bago yung AdSense ko. So, ngayon, araw-araw magla-live ako at maraming salamat pala sa mga sumusuporta sa akin araw-araw nung magla-live ako. Andun sila. Alam ko, guys, na ibalik ko rin sa inyo yung tulong niyo sa akin sa takdang panahon. And ngayon, ako na po yung tumutulong naman sa inyo kasi na talaga po, approved na siya. So, ayun, yun lang naman po ang natin, pinaka-asam-asam natin na monetize tayo kasi bilang achievement ba, no? Success na. Proud sa sarili mo, na din ako, yung ganon. Pero actually guys, hindi siya madali. Mas the more pa nating pagtrabahuin kung na-monetize na tayo kasi andun talaga siya sa community guidelines kung ilang revenue makukuha lang natin sa mga views na ganon, yung may tax siya, ilan ang kukuha ni YT sa
sa nakikita mo sa pag super chat, ilan ang kuhanin niya na tax, at saka sa ating mga videos, mga content ko nababasa lang natin, no? So, hindi siya madali. Ngayon, ano ko na talaga siya? Hindi pala talaga madali kung mamonetize tayo. Kaya, masabi mo sarili mo, pag hindi mo na ko 100 threshold, paano may ano mayari sa channel ko? Yung ganun. So, ayun, wag kayo mamadali sa pagkuha mamonetize, guys, kasi makapira naman talaga, makasahod ka naman talaga kung ikaw ay tiyaga lang talaga sa pag-upload ng mga videos. Mas maganda talaga yung mga videos talaga ang maano mo, malay mo maano siya talaga. Mag-viral yung mga videos mo, no? Maganda yung mag-upload kayang videos. Kasi ang super chat is ano talaga siya, almost kalahati talaga ang kukuhanin niya. Naano ko na siya. Ngayon alam ko na. So yun po. So maging happy na po tayo kasi ano din eh, si YT, buti nga si YT, pinapayagan niya tayo magtambay sa kanyang palasyo, no? Parang ano lang din si YT, babahay na tinatambayan natin na nagka-income ka rin. Kung ma-effort ka lang talaga, syempre, magkapera ka. Ganun lang po yan, good pera-pera lang po eh. So ayan, happy new year. Maraming salamat sa panonood nyo sa aking mga videos at sa mga suporta ninyo. God bless us all with faith, hope, and love po tayo, no? Sana po sa 2020 is maging maganda yung takbo ng buhay natin, no? Sana lang po, sana lahat po. Ayun, at saka salamat kasi hindi ko na siya maubos, guys, nung yung sandwich. So itabi ko na lang siya kasi parang ano eh. Kasi ito nga, ano ko na lang siya, tiisin ko na. Madali kasi ako mabubusog. Iwan ko ba bakit ganito? Madali ako mabusog. Tingnan nyo. Hindi pa ako nangalahati kasi daldal ako ng daldal. So anyway, thank you so much. I love you all. And sana God bless us all. Ayun. Support our supporters bilang isang mga YouTubers. Kung small man ito, small YouTubers ka man, malaking YouTubers ka man, be humble po tayo always. Tayo palagi, guys. Kasi the more na mablisingan tayo, kung maganda sana yung maging mabait tayo, no, sa kapwa natin kasi the more na blessings na mayroon tayo, o diba? Ayun, so maraming salamat sa inyo lahat. Happy New Year and welcome 2020. I love you all. Bye! Gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face.